morning Kalusong, nandito tayo sa Balungaw. Sama natin si Bro Jackson. Tingnan nyo naman, naka motorbike rack kami. Nagtitipid na, mahal ang diesel. Oh, shoutout sa RNBC, sama na kayo. Jersey. Maraming salamat sa ride and lead. Ganda ng jersey natin. Out. Yahoo! Tara. Akyat na tayo sa taas. Let's go. Five minutes later. Alright. Let's go. Malibay. A few moments later. Yan Kalusong, nandito na kami sa trailhead ng 80 Trail. 8 Hindi na kami pupunta doon kasi mababa na yung kahoy doon, no? Oo. Pag ano, pagandahin namin tong, pahabain namin tong thread. Para sulit. Para sulit yung pangakyat natin. Ka-idri. Oo. Okay, after 5 minutes, ride na kami. Salamat nga pala kay Isan Joyce TV, Ed Carlo Bandong. Kalusong na ako. Thank you. Yahoo! 5 minutes later. Down. Safe right. One, that's all. Nagmayat pitagana. Haha. Easy flow. Wait. Buena. Kayo. Hop. Ayos.
Ayun. Woo! Jump! Woohoo! Makitaan po kami. Thank you. Yehoo! Sulit ang lusong natin mga kapadyak. Nice, idol. 20 minutes later. Okay, yeah. Idol, ride safe. Uwi na kami mga kapadyak.